am I this old enough na nagsimula ang COVID? Sakit akong hawak, ano? Ay, nagsimula. Hi guys, welcome. This is another episode of V2V, Vision to Venture. And once again, I'm Paulo Rodriguez from Aquila Softwares Corporation. And in this episode, together with me is Mr. Joseph Lijarde from WizKid Academy. Yan. Go bro, introduce yourself. Yes, sir. Good day to all. Ayan, GM to all of you. Yes, I am Joseph Lijarde, CSS, CTP, CTA, so Certified Security Specialist, Certified Treasury Professional, and Certified Technical Analyst. And I'm the founder of WizKid Academy. And of course, we are specializing more on the macroeconomics, the fundamentals of the financial markets, and we are focusing on the economy as a whole. And we are not trading, not just in the stock market, but most of the financial markets. So, hinihimay-himay po namin yun. Amen. Wow, grabe. Daghana to bro. Oy, CTT, CSS, no? Grabe bro. But anyway, I'm very excited in today's episode because we will be tackling about economics and how it can affect the businesses as of this moment. So, let's go right in sa to ang questions. So, ako naman yung naging host ani nga podcast. So, murag wala naman yung choice, no? Let's vault in. Let's vote in. All right. So, first in our topics, no, defining macro and macroeconomics. So, explanation of microeconomics. No, so what is basically, bro? What is micro and macroeconomics? Kasi una, pag narinig kasi natin ng macro, pati micro, parang yung advertisement dati sa TV, di ba, yung macronutrients, di ba, yung mga gatas, no? Ganoon ako katanda pala ngayon kasi Gen Beta na ngayon, sir, di ba? 2025 na ngayon eh. Hindi na natin mag-istoryang edad, bro. Oo, pero hindi ako sa Gen Beta, ha? Magkaedad lang naman tayo, sir, eh. Hopefully! Yes! Para sa Gen Z, eh. Oo, syempre. But, well, just to say it in a nutshell, di ba? Macro, ibig sabihin malaki, di ba? Big. Micro is small. So, ang pagkaiba nun, macroeconomics, you're studying economy as of a whole. So, example, ekonomiya ng buong Pilipinas. So, ang tutok mo doon, yung economy ng Pilipinas, ano ba yung inflation, mga ganyan-ganyan. Kamusta na ba yung kalagayan? Marami na bang may trabaho? Ganyan-ganyan. But you are not doing it specifically. Mali ko ba kung anong industry yon? Basta marami nagkatrabaho ngayon. Tumaas ang bilihin. But at what sector? Diba? So, as a whole yon pag macroeconomics. So, syempre, ang mga gumagamit ng macroeconomics, yung mga central bank. Diba? Kadalasan. Ang sa central bank, interest rate, inflation, doon yung nagbabasa sa mga policy nila. Unlike pag microeconomics, they are focused on sector. Kumbaga kung ano yung pinaka-minimum pinaka-minimum na sector, yung ano talaga yung fair detail niyan, yun ang inaaral ng micro. Of course, sa industry, sir, di ba? O, ito, milk industry, food industry. Tapos, di ba, yung mga tech industry sa atin, di ba? And of course, sa financial market, iba-iba kasi ng industry yun. So, ina-analyze mo yan. Hindi naman porket tumaas yung bilihin, gumandang economy natin, edi lahat ng sektor tumaas. Pwedeng may winners at may loser. Kasi sa stock market, mas gamit na gamit mo yung micro. Kasi may sector yan eh, di ba? Pwedeng gumanda market natin, okay? Ang lumakas doon yung mga agriculture side. Pero ang lugi naman yung nasa oil industry o sa energy. So, yun ang pagkaiba ng dalawa. Big and small. Nice. So, in short, bro, if we're gonna be talking about macroeconomics, parang it's more of the generic Yes, generic economy. siya. Okay, so it affects a lot of sectors na, kunwari, you have food industry na business, tech industry. So can you give us, kumbaga, for our viewers, specific examples of businesses na, kumbaga, may interdependence sila in relation to macroeconomics?
Yes, of course po, isang magandang industry dyan, kasi usong nga kasi ngayon, inflation, di ba? Inflation. Ano ba yung inflation? Pagtasa man ng bilihin, bakit ngayon? Lumipad daw ang inflation natin, nag 2.9 daw, no? Bago lang kakaris, ngayong December. Data, 2.7 lang daw nung November. Is inflation bad? Kasi ang inflation kasi, two-edged sword yan. Kumbaga, pwede mong ikabuti yan, pwede mong ikasama. Depende sa panahon. Okay. Okay, depende sa panahon. Kasi, ikaw sir, payag ka ba na itong coffee natin, di ba? Magkano ba to? Let's say, ganito presyo niya. Payag ka ba na everyday bumababa presyo? Okay, yun in the short run. Pero ang mga businesses, mamamatay in the long run. So, dapat ang inflation natin controlled. At parang sa kape, di ba? Ano lang, sakto lang. Okay? Swabe lang yung timpla. Hindi mo siya pwedeng, alam mo yun, hindi mo siya pwede yung sobrang taas, sobrang init, sobrang lamig, hindi rin pwede masyadong maalat, hindi pwedeng matabang. When speaking to that sector, yung sa inflation, sino bang apektado dyan? Yung energy. Of course, nag-i-import tayo ng energy. Yun. Tapos, meron din tayo mga ano dito, yung sa Malampaya, yung mga, yan, Shell, yung mga, nasa gasoline station, yun ang mga industry na yan. Tapos, aside sa energy, yung sa oil, tapos yung agriculture. Kasi nakatay dun sa inflation. Ano ba yung hot topic ngayon sa atin sa economy? Presyo ng bigas. Pwede mo ma-measure yon kasi tied to inflation yon. Actually, according to PSA, dito galing sa akin, bumaba daw ang rice inflation this December data. Okay, yun yung sabi nila. Pero yun ang mga tied sa inflation. Tapos, ano pa ba yung mga nakikita natin dyan? Kasi ang inflation data kasi, ano yan, it is a basket of, it's a basket of sector, kumbaga kinumbine yan. Hindi naman pwede, nag-compute ka lang ng-compute. Meron silang statistical na computation. Pero ang mga notable dyan napapansin mo, lalo na sa US, transportation, energy, household consuming, tapos yung sa agriculture, yung food. Kasi yun ang pinaka-importante sa lahat. Kaya, if you have a food industry, kumbaga nasa food industry ka, talagang apektado ka talaga ng inflation. Kasi syempre, business di ba? Yung chain, di ba? Yun yung supply chain. Yeah, that's the right term. Syempre, kung mahal ang raw mats mo, mahal na lahat. Di ba? Ganun yun eh. Pero grabe, no? Actually, for how many years, I really thought na if you say inflation, it's always a bad thing. Pero it's a good perspective na it's not necessarily a bad thing pala. Yes. No, of course, you can't have a business na always nagababa ang imuhang presyo. No? So that's actually one perspective na we can definitely see in this conversation. Yes. So with that being said, how are anong tawag dito? So ngayon dito naman tayo sa microeconomics, no? In terms of decision making as a business. Kasi microeconomics is sort of tawag dito, a more specific analysis ba tawag dyan? Or a more specific study? Yeah. No? So let's say in terms of technology, since it's actually kumbaga, everything is in tech now, sabi nga nila, no? So we have agriculture, kailangan may technology. AI na ngayon. AI na ngayon. So in terms of that, given the situation in the Philippines muna tayo, hindi muna sa international economy. Given in the Philippines, how are you going to para bang suggest businesses like ours in Aquila Software Corporation to navigate dito sa microeconomics na to? Yes, number one po na titignan natin sa microeconomics is yung sector po ng company. So, saan ba siya na-belong? Kasi doon kasi natin i-match yan. Kumbaga, meron yung tinatawag na proper matching sa economics. Siyempre, examples, di ba, ang Aquila Software kasi, more on healthcare, di ba, ang target natin, pati software, IT, di ba, more on programming tayo. So, we will compare it sa mga leading competitors sa healthcare and yung mga leading competitors sa programming sa IT industry. So, kasi sa microeconomics kasi, lalo na sa stock market approach, ganun kami, pag may isa kaming company na ina-analyze, itong company na ba ito, kaya niyang talunin yung competitors in the long run, di ba? Siya ba yung magiging leader sa industry 3 to 5 years from now? Ganun kasi yung microeconomics, you are having a goal, kumbaga you're setting a goal in the long run. You want your company 5 to 10 years, masyadong matagal na yon. Pero kung masyadong aggressive ka talaga, dapat in 3 years, number 1 na tayo. Diba? Yun yung mga goal niyan sa micro. Ano yung mga factors, diba? Meron yan
yung SWOT, di ba? Strengths, weaknesses, opportunities, threats. Ano ba yung mga dapat kong gawin? Ano ba yung mga strengths ko para palakasin? Ano ba yung weakness para maiwasan natin yung mga economic slowdown? O let's say, may mga unexpected na may competitor. Magulat na lang tayo. Bukas, meron na pala tayong competitor na mas magaling. Di ba? Yun ang mga inaaral mo dyan sa microeconomics. And of course, yung opportunities and the threats in the long run. So, ganun yung analyzation namin dyan. In other words, talaga i-analyze man data by data, lalo na yung mga nagtitrade sa stock market, sa PSE, medyo madugo yan kasi may mga valuation pa yan. But just to simplify it, ang tanong mo lang dyan sa microeconomics, what makes you different in your industry? Di ba? Kasi gusto mo, if you want to be the leader, gusto mo ikaw ang sinusunod ng sa industry mo, anong gagawin mong step for you to be a leader? Yun ang tanong dyan. In relation to that, bro, since nowadays, a lot of tech companies are popping up, a lot of BPOs, Dami. ang daming ano. So, how are you going, kumbaga, paano ka magiging relevant in today's IT boom? Yes, kasi alam natin, sir, ngayon, grabe ang IT. Kahit nga yung yung mga undergrads ngayon, na talaga natuto lang sa online, magagaling din sila ngayon eh. Yes, oo. At saka actually sa crypto space talaga, kadalasan naman mga programmer sa blockchain, mga undergrad eh. Totoo yun, marami akong kilala. Tapos ngayon, ako po, ang kinukuha na ng mga malalaking kumpanya, ng malalaking mga crypto token, mga blockchain na yan. So, for you to cope sa ganyang growing industry, number one talaga, you need to upgrade your skills. Kasi alam natin, ang IT, di naman porket nag-aral ka ng 4-year course sa IT. Yun lang, nakabase yun nung last year. Pero syempre, alam natin, every day, every month, may bagong technology. Tama. No? Kasi dati okay lang tayo sa 3310 na cellphone, di ba? Ngayon, smartphone na, baka sunod. Ang cellphone natin, nasa salamin na lang. Pwede. Diba? Pwede tayo mag-usap, tutok natin sa salamin. Actually, ganun na. the technology is being Meron ng developed ganun already. So, there are a lot of, innovation talaga ngayon eh. Yes, How will yes. you compete? Talaga mag-level up ka ng ng skills. No. So, for you to stay relevant, you need to upskill, always Yeah. upskill. Lalo na when you're in tech. Yun nga lang, there are some affecting factors to it, no? Ang dami. So anyway, I think it's a topic for another episode, no? The disconnect of the academe and the actual industry. So it's a topic for another episode. So anyway, in regards to having a company, a startup, can you cite some case studies, like specific case studies of companies na ginamit yung macroeconomics and microeconomics principles to decide kung saan pupunta yung company nila? Madami po yan. Madami akong kilala, but well, of course, I cannot disclose it all, pero syempre, alam naman natin, no? Kumbaga, let's have a good reference dahil marami akong friend dyan sa Philippine Stock Exchange. Maganda yan. Oo, kasi syempre, no, nag-aral ako ng Certified Security Specialist sa Ateneo de Manila, graduate school. Yun talaga pinag-uusapan namin, macro and micro. So, let's set an example. Jollibee. Yun na lang, Jollibee, kasi yun, kinalakihan ko na yun eh. JFC. Of course, Jollibee yan, syempre, malaki na yun na kumpanya, di ba eh? Established yung Jollibee, yan yung mga OG na companies dito sa Philippines. Tony Tan Kachong. Syempre, normal yan sa isang company, they will decide on macro and microeconomics. Syempre, macroeconomics. Ang tanong mo kasi dyan, kailan ba tayo mag-expand ng branches? Kasi may season na kailangan mo mag-expand ng business at may panahon na kailangan mo mag-retrench. Diba? Okay. Kailangan mo magdagdag ng employees, you need na magbawas. Tapos, may panahon din na, kahit nga sa IPO, sir, may timing yan. Hindi ka pwede yung initial public offering, di ba, na hindi siya naangkop sa tamang market sentiment o nasa market cycle. May panahon yan. Tapos, sa Jollibee kasi na case, naalala ko dati, lumakas yung stock ni Jollibee around 2010, 2011 until kay ex-President Duterte na. Kasi na-enjoy ni Jollibee yung
policy ni President Noynoy Aquino dati na talagang stimulate yung economy. Kaya lumipad yung stocks ng Jollibee dati. So, nung panahon na yon, sinamantala ni Jollibee na mag-expand ng branches. Kaya kung nagulat kayo, around 2011 hanggang 2016, ang daming bagong branches si Jollibee. It's because of that. Kasi syempre, sa stock market, lalo na pag naka-public yung company mo, doon ka kasi kumukuha ng funds eh. At least meron kang room for expansion. Kasi yung panahon na yun kay ex-President Noynoy, mababa interest rate natin. Siyempre, pag principle ng economics, di ba? Pag bababa ang interest rate ng bangko, anong typical ang gawin natin? Hindi mangutang, di ba? For expansion. Kaysa naman ngayon, ang taas ng interest Taas ngayon. ng interest rates, Oo, may kaibigan ako sa Canada sabi nila sa akin, alam mo, Joseph, dati nung year before pandemic, napakamura pa ng lending rates dati, mortgage rate. Ngayon, naku po, nakaka 1 year na kaming bayad, yung interest pa lang binabayaran ko, wala pa yung principal. Talaga? Kasi malaki po ang interest rate, lalo na pag sa abroad. Pasalamat ko din sa Pilipinas Hindi masyadong malaki yung interest rate natin. Sige daw bro, given that medyo na-curious ko kung ako ang business owner, like for example, I'm the owner of Aquila Soccer Corporation Yeah. na lang, no? Ano yung mga tawag dito? Ano yung mga tawag ba dyan? Parameters na should I take note of? Para it can help me decide sa business. Kunwari, like, if we're gonna be talking about macroeconomics, interest, GDP ng country, Yes, kailangan yan. dollar exchange, or ano ba yun? Like, kung, for example, in microeconomics din naman, ano yung mga parameters na I should take note of to make proper decisions? Yes, yung kagaya ng kanina sa Jollibee, no? Balik tayo sa kwento kanina. Aside doon sa mababang interest rate, tapos ang panahon kasi na yon, ang inflation rate dati, it was controlled. Nasa around 2 to 3% lang. Hindi masyado lumipad yon nung around 2010, 11. Kasi kagaling na sa global financial crisis, kaya wala tayong masyadong problema nun. Number 1, interest rate dapat mababa para ma-enjoy natin ng lending. Kasi syempre, we all know bakit naman tayo mangutang. Kasi akala ng mga Pinoy, pag mangutang, masama na. Diba? Parang sinusumpa ka na kasi ano ka ba, utang ka ng utang. Ba't ang GDP natin, yung debt ratio ng Pilipinas, ba't ang taas ng utang ngayon? But actually, if you put in a business perspective sa pangungutang, ginagamit talaga yun to expand your business. Ganun talaga purpose ng utang. At saka gamitin mo yung debt or the liability to you as weapon, di ba? Gamitin mo siyang gamitin mo siyang alas. Nagiging pangit lang naman ng utang kapag nangutang ka, bili ka ng iPhone. Di ba? Oh, iPhone, totoo yun. Ouch! Kumbaga, totoo yun. Kumbaga, kaya Home credit. home credit. Tapos, pag due date na, ayun. Madami ka ng fans. Marami na tatawag sa'yo, di ba? Sir, ang pogi mo naman, kamusta ka na? Kaya naman. So, pangatlo po, no? Yung sa GDP, well, wala naman tayong problema sa GDP, no? Kasi remember, sa economic indicators, hindi naman yan kung ilang numbers yan. Kasi sa history, lalo na nung pandemic, nag-crash yung market nung 2020. I cannot say the exact numbers, no? Pero ang nakita ko, di ba, nag-crash nung March, di ba? Negative 10 yata, negative 20 ang GDP natin. Pero nung around April, biglang lumipad ng 36, something like that. Normal yon, kadalasan base effects tawag doon, yung parang nasundot ng mababa din, biglang tumalbog. Base effects ang tawag doon. Parang rebound lang, ganun yung epekto ng rebound. But, isa sa kailangan po natin gagawin, no? When assessing the economic data, yung trend. Trend, example, January 7, February 6. Parang grado mo lang, sir, nung high school. 6? Di po. Ay, hindi, wag 6. Kumbaga, Kuya Juan, 75 mataas. Mga 73 lang po nakuha, bro. 72, ana. Kasi parang grades natin sir sa high school, di ba? Like, paano malaman na if you're improving? 75, 78, 80, 83. So, ibig sabihin, pataas. Okay. Pero kung let's say, 75, 68, 78, tapos bigla nag-100, ay, naku, buang na, di ba? Parang, di mo maintindihan ng trend. Mas maganda kasi, tinitignan natin doon, yung trend sa economics, let's say, yung GDP, 2%, nag-3, nag-dip ng 2.0, tapos lumipad ng 2.3. Kumbaga may stable growth.
Ilan naman ang habol natin dyan? And of course, the unemployment is low, syempre. Ayaw na ayaw natin, lalo kung ikaw ang investor or may company ka, sir, ayaw na ayaw mo na isang bansa, mataas ang walang trabaho kasi delikado yon. Pwede magkaroon ng chaos, mga social unrest, normal yon. Pag, lalo na sa ibang bansa, sa abroad. Kaya mas gusto ng mga foreigners sa atin sa Pilipinas na mag-outsource. Kasi, mababa lang unemployment sa atin. At saka mura labor natin sa totoo lang. Kaya the foreigners want us. Kaya ang daming BPO sa Pilipinas ngayon eh. Oh, actually, Oh, yeah. paborito tayo ng mga foreigner. Kaya maganda ang economic status ng Philippines right now. Ano pa ba? Yung sinabi mo sir kanina, exchange rate. Of course, kung example, if your products or if your company is highly sensitive sa imports, eh dapat ang exchange rate mo mababa. At saka kontrolado. Siyempre naman, pahig ka sir, nag-import ka dati. Let's say, $100. Oo. Makano ba $100 nung 2010? Nasa around 40 lang. Oh, So, 4,000 lang yun. 4,000, yeah. Eh, ngayon, magkano na? 58 na, di ba? 58 na. So, 5,800 butal. Ang mahal, di ba? Eh, what if kung next month, bigla nag-60 yan, or nag-65, or nag-62. So, yung 5,800 na binabayaran mo, 6,200 na. Okay lang yan pag maliit lang yung transaction mo. What if you're dealing with millions? So, sa bangko, Masakit ang yun. tawag namin doon, foreign exchange risk. Okay. Oh, so yun ang mga factors na titignan mo dyan. Dapat ang currency stable. Yan ang mga ilan factor. Given that, bro, for example, that specific example Yeah. na sinabi mo, kasi we are actually importing products. Importing country ang No, Pilipinas Totoo yun. As a business, paano yun? Like, how will you navigate? Kunwari, alam mong, in the recent scenario sa US elections, nanalo si Trump, and then I believe na may mga something na nangyayari sa Sobra. kanila. No? Si So, tariffs man yun is letter T yun yeah, so how are you going to position yourself as a business given that economic change no sa US? Kasi of course, if your clients, kasi syempre, depende kasi yan sa nature ng company mo, sir. Example, kung ang kliyente mo lang, puro mga Pinoy, di ka naman tumatagap ng mga foreigner, kung yung currency ng company mo, you stay in Philippine pesos. Pwede na yan. Okay. Kumbaga, wala naman tayo pakialam sa exchange rate. Kung puro Pilipinas lang naman yung products mo, you don't care. Kasi, syempre, mga Pinoy lang naman ang kliyente mo, wala tayong problema doon. Pero, if your company nag-i-import, kasi we're talking millions Kasi kung nag-i-import ka lang naman, small time, less than 1 million, okay lang yan. Parang kaya mo, kaya mo tabalan yon. Pero if you're talking about millions, marami silang strategy sa ginagawa. Number 1, they are paying it in US dollars. Pwede yung some of their reserves or some of their surplus, they are converting it into US dollars. Pwede po yon. Example, namimili sila ng dollars kapag bagsak pa yung exchange rate ng dollar peso. What I remember, maraming bumibili ng dollar to peso 2023 and early 2024 kasi alam ko niya nasa around 54 lang yata nun. Mga ganong panahon. 54, 55. But yan, exchange rate natin naglaro. 56 to 58, 59. So, yung iba nakabili 56. So, okay lang. So, yung iba siguro nagpe-prepare sa pagtaas ng dollar to peso. So, kasi syempre, si Donald Trump kasi mahilig sa surprise. Kasi syempre gusto niya magtaripa. Yung tariff, ang dali na magsabihin ng tariff guys itatax niya yung mga import. Kumbaga, di ba, kung ang US nag-i-import, kada pasok ng foreigner sa bansa niya na products, foreign products sa US, may additional tax. Ganon. Kumbaga, ang purpose si Trump nun, para magkaroon ng fair practice and fair market sa Amerika. Kasi syempre naman sir, kung ako Amerikano, parehas lang naman, example, kotse, Tesla. Will I buy a Tesla worth, let's say, $20,000? Kung bibili naman ako sa China, mga nasa 700 lang. Mura na yun. Siguro mga... nasa mga 10,000. 10,000 Yeah, or double the mga price. 7,000 USD. Ah. Cheaper, right? Yeah. Diba?
So, yung mga ganon. Pero yung dahil sa tariff ni Trump, nangyari dyan, halos mapapantay na yan. Kung dati nabibili mo ng 7,000, baka 15 na yan, 16. So, para mag-iisip ka na, dito na ako sa US, di ba? Halos pantay lang naman. So, yun ang epekto ng tariffs, guys. Kaya, expect natin yung mga currency ngayon magde-devaluate. Yun. Kaya, yun. Kaya ginagawa ng iba, namimili na ng dollars ahead of time. Kasi 20 pa naman ang upo ni Trump January 25. Add na ko na ano question. Since you've mentioned clients earlier, so actually it's not part of the Yeah. of the questionnaire. Pero na ano lang ko, kay given there are a lot of freelancers actually in Yes. kumbaga kagahapon we had a meeting with the ICTRD, no. And based on their recent data, there are a lot of, they call it the gig economy. No? So, the market is currently shifting. Actually, the human resource is currently shifting to gig economy, going back to the freelancing era, kibale. So, with that being said, tapos taas ang dollars, what do you think is the good approach? Kung ikaw freelancer ka, will you get more clients, establish an agency probably, or since dollar rates are high, do you suggest to put it in stocks or buy more dollars, or ano bang magandang gawin dyan for our freelancers na Opo. nakikinig? Tsaka actually, ang mga freelancer ngayon, naku po, mas malaki pa ang smile nyo kaysa kay Joker. Oo, totoo yan. Kasi Nagisi naging baba ni Joker. Oo, nag-iisip. Babay kayo hanggang dito yan sa ulo. Kasi actually, you are holding in dollars, di ba? Kita mo in dollars. Mas maganda dyan, you accumulate dollars din. Kasi kung mag-accumulate ka ng peso, alam mo anong problema mo dyan, you are depreciating your assets. Yun ang isang problem dyan. Okay? Kasi, of course, no, ang mga kadalasan, if you want to hold dollars, pwede kang bumili ng mga ang ginagawa kasi namin yan sa, lalo pag dollars, hinuhold ko yan sa sa crypto exchange ko, shoutout ko na lang hinuhold ko yan sa Coins.ph. Oy. Kasi USDT, dollars yan pwede yun, you are holding. Tapos yung sa PayPal, hold mo doon. Kasi dollars yun. Tama. Kung meron kang dollar account dito sa Philippines, kasi ang mga banks natin, may dollar savings account, USD. So, pwede ka doon. Kasi, ganito yan logic dyan. Of course, let's say, exchange rate, mataas, 60 na. I-encash mo dito, di parehas lang din, di ba? Nag-depreciate ang peso dito, lumilipad naman ang dollar. So, what's the point kung maglalagay ka pa in peso? Para ma-lessen mo yung risk mo, magtambak ka talaga ng US dollars. Then, pag ang forecast, kumbaga, naramdaman natin na ang dollars medyo mahupa na, doon ka na magbenta. Doon ka na mag-accumulate ng peso. Okay. Kasi mababa na ang value. Okay, that's a very good Yes. insight, no? I think that principle is being used sa mga sa mga katiguangan pa sa una, no? Yes. Pero ang sa ila sa una kupras lang ilahang ginagamit, no? Iba dati. Pag taas ang kupras, ibaligya. Pag baba ang presyo, i-hoard lang sa hulaton nga mo saka ang presyo. So I think the same principle can be applied in terms of the dollars. No, so let's proceed with the next question. Mura magitaan ni og kanang kuan, pageant na mo gitay kuan. How do you think macroeconomic changes such as a rise in national inflation rates trickle down to affect microeconomic elements like local pricing or consumer spending habits? So, how does basically microeconomic change in your perspective? Lalo na po, 'di ba, yung question mo sir about inflation, 'di ba? Pag tumaas ang inflation. Kasi merong tinatawag dito sa principle sa 10 principle of macroeconomics, nasa libro 'yon na people change. Kumbaga meron tinatawag na people like alternatives, 'di ba? Alternative to that specific product. So example, magkano ba presyo ng baboy ngayon? Or ng 'di ba? Lagpas na parang 400 pesos per kilo na yata o 500, 'di ba? Mahal na presyo ng baboy ngayon. So, ginagawa ng mga consumer, nag-alternative. Sir, baka mas mura manok, tsaga na lang muna tayo sa manok, di ba? Ngayon, ang kamatis yata, 400 per kilo na Di na sa magkamatis. di mo na tayo magkamatis. Pwede mo na tayo mag-tsaga muna sa di ba? Patatas na lang sa ibot. Or tomato sauce. Kumbaga, the consumers are looking for alternatives. Kung mahal, hanap tayo ng iba. Kumbaga,
let's say, kung ang presyo ng bigas per kilo, na 70 per kilo, magkamote muna tayo. Oo. Diba? So, Pwede. ganun yun. So, people Healthy are... lifestyle. Mas healthy pa yun, so totoo lang, kaysa rice. Diba? So, ganun yung factor. Hanap tayo ng alternative. Okay. Okay. Nice, nice. Sige. Actually, there is a news coming na naana po daw yung next COVID. Naku po. No. So, hopefully, fake news. Pero, I'm not sure if it's true or it's, it's hoax. But, in that space, how do you view if there will be coming another pandemic? How will you see the economy na sakay may tabo na to na pod karon? Grabe, no? Kasi lumaki naman tayo sir, sa COVID eh. Kumbaga, ito 2025 na ngayon, di ba? Ngayon ko lang na-realize na ngalahating dekada na pala tayo, sir. Di ba? Parang, am I this old enough na nagsimula ang COVID? Sakit akong hawak Nagsimula ang COVID, sir. 16 years old pa ako eh. Ay, kaedad Kaedad na lang bro. tayo, sir, Kaedad na diba? ta, bro. Mga anak po kong idara Tapos, atong panahon na. 16. Tapos nag-18 ako, tama, 2021. So, kumbaga, grabe yung impact dati. Kasi syempre, ang COVID before, alam natin, 2 weeks lang eh. 'Di ba? Kami dati nung nag-aral pa kami sa high school. Diyan dito sa Joseph, 2 weeks lang yan. Huwag ka mag-alala. Matatapos din. Hanggang na-extend. Naging 2 years. Hanggang naging 2 years. Hanggang nakapasa na lang kami. Oo. Oo, ganun. Tapos, nagbibiroon pa kami ng classmate ko. Di ba may project tayong tapusin? COVID ngayon. Di ba? Wala na. Gipasar na Oo, lang. pero, ang impact sa economy kasi nun, wag sana mangyari. If that will happen, na magkaroon ulit ng another COVID, ang tanong kasi dito, most of the companies, let's say, yung mga typical na Filipino companies, hindi pa talaga nakaka-recover since nung pandemic. Tignan mo na lang yung PSE natin. Kalating dekada na, hindi pa nag-all-time high. Diba? Yan ang unang problem. Ang US stock market, all-time high, ganyan. Sila unang nakaka-recover. But paano tayo? Pati yung ibang mga economies sa Southeast Asia. So, yan yung another challenge. At saka, alam nyo guys, yung another challenge pa ngayon, yung inflation. Hindi pa nga naayos ang inflation. May pandemic na naman na paribago. Huwag sana mangyari, di ba? So, paano ang magiging recovery nito? Ang problem kasi sa economy, yung iba, lumulobo na yung utang, lumalaki ang interest, tumataas ang bilihin, madami pang mga uncertainty, mga ganyan-ganyan. So, ang tanong dito, how big will be the crash? Kasi akala ko nga ng COVID, pag COVID talaga, dati ang pananaw namin, di na yan tataas kasi COVID eh. Kumbaga, parang apocalypse na yung dating eh, na parang wala nang bukas no sa COVID, magkukulong ka na lang sa bahay. But the opposite happened. Well, thank you kay Jerome Powell kasi nagpaulan siya ng pera sa economy. But ang tanong ko kasi dito, pag naulit tong COVID or naulit tong another pandemic, hopefully, wag na. Kasi masakit sa ulo yan. How will be the recovery? Kasi anong tanong ko eh, will it be a V-shape? Ano ibig sabihin ng V-shape, guys? Babagsak lang siya saglit, pero rebound agad? Or ang masakit dyan ng W? Ano yung W, sir? Baba, aakyat na sana, bumagsak ulit. Or yung tinatawag nating letter U. Ang letter U ang masakit. Kasi, alam mo yun, parang, logo ng it won't let you down. Diba? Matagal ang recover kasi sasandok mo na siya bago lumipad. So, ang tanong mo dyan, how will be fast yung recovery na ang dami tayong issues na kailangang i-resolve ngayon? Pagtaas ang bilihin, mataas ang interest rate, di ba? Yun ang mga kailangan i-fix mo na ngayon at saka before mo na yung another sakit na naman yan. Kasi mangyari niyan, mapipilitan babagsak ang mga pagkain yan kasi syempre magkupanik lahat. Pero ang problema naman nun, ang tanong natin dyan, yung recovery. Baka mahirapan na another 10 years na naman tayo para makarecover. Tama. Kasi mag-inject tayo ng pera, ganun pa din. In that case, bro,
if ever it will happen, what can you advise the business owners to prepare themselves sa potential na naman na pandemic? Una, ang sasabi ko dyan, lamang ang marunong gumamit ng cellphone. Online. Explain Di ba? mo. Oo. Kasi ano ba nangyari, sir, nung pandemic, di ba? Ano ang nauso? TikTok. Online. Facebook Live. Di ba? Food Panda, GCash, Paymaya, crypto, di ba? Yan ang mga nauso ng pandemic kasi nagkaroon tayo ng fintech innovation. 'Di ba? Siyempre, umiiwas tayo humawak ng cash. May virus, 'di ba? Napilitan tuloy tayo na mag-innovate. So number 1, lakasan nyo talaga yung online presence nyo. Kumbaga, kung kaya mo ma-deliver door to door sa clients mo, yung products nyo, kasi yun kasi yung issue ng pandemic. Ang tanong dyan, lahat ng pera nagtatago sa bahay. Ang tanong dyan, how will you circulate that money from the household to your company? How will you keep the cash flow flowing? 'Di ba? Yun yung dyan challenge. Paano yun? GCash. Bank transfer online. Hindi naman napigil yun. Wala namang virus sa online, di ba? Tama. Well, I think that's a good point, Jude, specifically to get your businesses online. Correct. And sponsor ba na to si Adokasyon? We have an Adokasyon program, by the way, no? Dili ni siya, sponsor Demi. So, Adokasyon program is actually we are helping businesses and nag-promote MSMEs to get their businesses online. Please contact us. We can help you do it, no? So, ayan, tama na ang ato ang pag-promote kay dito sa nag-plug na ko. Speaking of which, actually kanisa, it's a very new discussion, no? I think by the time na ma-air ni siya na episode humana ang event. Pero there is an upcoming rally sa INC na SEC, no? So, how do you see it affecting the Philippine economy? Yes, kasi of course, no, pag may mga ganyan mga rally, well, that is normal kasi according to our constitution, na we have the freedom, di ba, to express. Meron tayong freedom of expression We have the right to say, di ba? Meron tayong karapatan na ganun. But of course, looking back sa history, syempre, normal lang naman na may mga ganito, may mga gathering. Kung titignan nyo po yan, pag may mga rally, may mga protest, to sa history lang naman to Either dalawa lang yung magiging reaction yan. Pansinin siya ng markets or completely ignore it. Dalawa lang reaction yan. If the markets, kasi unang indicator mo dyan, tignan mo exchange rate natin. Okay. Dollar to peso. Kung nag-rally bukas, or let's say this week, wala naman nangyari sa exchange rate, wala lang yon. Kasi of course, remember guys, napaka-vital sa isang bansa ang exchange rate. Parang puso mo yan, sir. Heart mo yan. Heartbeat yan pag yung exchange rate lumipad ng 60 dahil sa mga ganong mga uncertainty, then, ano mangyari sa market? Babagsak. Sige daw, bro. Magkakaroon na ng panic yun. Can you expound on it, bro? Medyo dili kay nako ma-connect ba ang how a specific social, social gathering or social na situation na like for example nag-rally can affect a specific exchange rate like sa dollars. Like, how does it connect? Yun, kumbaga, no, marami kasing factors dyan. Number 1, titignan natin ano ba yung naging epekto ng rally and ano ba yung intention ng rally. Kasi, looking back sa history, kung natanda nyo dati, last year, kung di ako nagkakamali, yung Prime Minister ng Bangladesh, kung nabalitan mo yun, sir, napatalsik yun. Kasi nagkaroon talaga ng civil unrest, nagkaroon ng large protest doon sa Bangladesh last year. So kumbaga, we are looking on that on that perspective. Kung ang mga nagpo-protesta lang naman yan, mga minor groups or let's say kahit sabi mo major group yan. Major, minor doesn't matter naman diyan. Ano ba yung intention nila at kung naka-impact na ba siya sa buong economy?
Ang pagkaiba kasi sa Bangladesh, halos lahat nagpo-protesta. So, kumbaga sa Bangladesh po kasi guys, let's look on the case study sa Bangladesh. Halos majority kasi ng mga mga nag-protest, madami na sila, you cannot control it. Kasi syempre, kahit nga mga militar nun, pati mga police, hirap na sila kontrolin yung crowd. If the crowds are many, di ba? Marami ang crowds doon. Pwedeng magkaroon ng significant effect sa government at sa currency. Kasi remember, investors don't like the currency, investors do not like the country if merong political uncertainty or may social unrest. Parang nangyari sa Sri Lanka. 'Di ba? Ba't lumubog ang exchange rate noon? Kasi madaming umalsa, 'di ba? Yung dati yung sa Pakistan yata dati, pandemic yun 2021. Napatalsik yun kasi nga madaming nag-protest. Kung naalala nyo dati, no, not that one, yung sa South Korea ngayon, 'di ba? Oo, South Na-impeach Korea. si I think it's the third president na napatanggal. Yes, yes. Yung mga ganong senaryo na talaga sobrang dami at ang impact talaga nun, it's have a clear message. Pero kung ang nangyari naman, isang sector lang, 2, 3, 4, hindi pa na, kumbaga yung di nagkaroon ng malaking coalition, so it doesn't affect much. So kung balikan na natin, wag na tayo lumayo sa Pilipinas, di ba? So, aminado ako, di ko pinahanak that time. Panahon pa yan ng mga parents natin. Di ba, yung sa panahon yung transition from Marcos Sr. to Cory. Ito, nasa history naman yan, di ba? Yung EDSA People Power noong 1986. So, di ba, napakadami nun sa EDSA, no? So, yan ang mga naitatic factors na madaming coalition doon na nag-combine. Okay? Kaya nagkaroon ng lumipad ang exchange rate natin noon. Nag-around 50 yata yun, no? Then after, nag-stabilize nang nakaupo na si Cory. But it took a lot of years to finally stabilize our economy. Kasi, syempre, sa history naman yan, yung damage sa economy sa ganong event, very painful. Pero we discuss it soon. Pero ano yan madami kasi tayong data represent. Pero tignan mo na lang yung GDP that time, bumagsak talaga. Ang recovery, it takes time. Tapos, yung inflation din, nag-spike yun, exchange rate. But pag may ganun kasing uncertainty, may ganung rally talaga, tas malaki ang impact, expect ninyo, dapat gumalaw ang exchange rate. Pag di gumalaw yun, wala lang. Ignore na natin nung noise. Ganun lang yung sir. Nice. Grabe, no? But I think this coming rally is something to, kumbaga, Yes. abang-abang. Yan ang abangan natin, sir. Oo. Kasi syempre, hindi ko rin alam kung anong impact niyan. Syempre ako, unang ko na ko, guess, I am not into political discussion. Sa atin naman, we are just talking about the economy. Kasi syempre, ang talo kasi dito, tayo mga ordinaryong citizens, sir. Syempre, may negosyo tayo di ba? I have a business, pero wala akong pakialam sa politics. Pero, kahit wala tayong pakialam sa politics, maapektuhan ang economy natin. Ang natin, di ba, ang company. So, sa atin naman, ito guys unahan ko na kayo, we are not talking about something political, kasi syempre we are apolitical, lalo na sa economic, sa business. Sa atin, kung ano lang yung nakalagay dyan sa history, ano yung nakalagay sa economic data, yun lang yung natin, discuss natin for today. Yun po. In that case, what advice can you give for small or medium enterprises na how can they stay resilient in this, kumbaga, downturns of events in the... Yep. Kasi kung naalala mo, di ba sir, nung Russia invaded Ukraine, nung 2022, di ba syempre, yung rubles mo, babagsak yun. Di ba? Ukrainian rubles, babagsak yun. Pating Russian rubles, bumagsak nung lumusob si Putin sa Ukraine. Pero, alam mo anong ginawa ng mga wealthy Ukrainians? Before nagkaroon ng giyera, yung Ukrainian rubles sila, pinalit nila sa Bitcoin. Oh. So, same Good value lang. insight. Which is yun naman talaga sa history. Merong mga mga wealthy Ukrainian just to preserve their wealth. Kaya yung ibang mga refugee na pupunta ng Poland, Bitcoin. Diba? Ganon sila. Okay. Kaya yun ang isang pero sa akin, syempre, wala naman, majority naman sa atin, wala naman access sa Bitcoin at saka kadalasan, mga local exchanges natin, yan yung mga, di ba, Coins PH,
Gcash, si Gcrypto, meron niyang mga coins, may crypto. But what I can recommend right now, para at least yung mga nagsastart sa negosyo, di naman tayo pwede, example, may business tayo, sir, iki-crypto mo lahat ng ano mo. Very volatile din ng crypto eh. Oo. Di ba? Ang bababa ngayon, which is mababa ngayon ng crypto ha, mababa ngayon ng crypto. Bukas, lilipad agad ng malaki. So, kung may it's good to negosyo buy tayo, now. well, kinda, pero waiting muna ako kay Trump kasi iba Okay. tupak nun eh. Oo. But, masabi ko sa inyo guys, it's better to hold US dollars right now kasi medyo stable yon. Okay. Compare kay sa crypto. Kasi crypto ngayon, volatile eh. Okay. Mababa ngayon, bukas ang taas, sobrang laki, tapos bababa na naman ng malaki. Maloko-loko, di kagaya ng dollar, lipad lang talaga. So, guwapo to siya na insights, guys, no? So, if you have extra money, please buy crypto or USD para Yes. mas stable. No, actually we're almost done. Mga one question lang ata ni. Pero gusto na ako speaking of Sige, sir. crypto. I mean, given that I'm not entirely sure, no, but because when I went to Malaysia recently, medyo ang mga citizen dito medyo well-oriented na sila sa cryptocurrency, blockchain. Pero in the Philippines, I'm not sure if that's the case, no. Yeah. So, ubaga as an eye-opener na lang po sa ato ang listeners. What can you say about cryptocurrency? Is it really the future given na since you've mentioned in relation to business, you can actually put money there. So, how do you see it growing in this coming years? Kasi alam natin, ang Bitcoin, maraming nagkaroon ng careers dyan sa cryptocurrency space. Sa totoo lang. Siyempre, yung mga, nung pandemic, kasi dati, di ko pinapansin ang Bitcoin dati sa totoo lang, ang crypto as a whole. Kasi dati, akala ko ang Bitcoin, babagsak yan. Kasi lumipad ng 20,000 yan then bumagsak din. Nag 4,000 pa nga na ng pandemic, di ko pinapansin yan. Pero lumipad, nagkaroon ng value. Kaya nga nung pandemic, maraming nabuhay sa crypto, maraming nagkaroon ng career dyan, lalo na sa cryptocurrency trading. Kasi dati, mga Coins.ph ang tinitrade namin dyan Meron kasi platform na si Coins.ph, doon kami nagtitrade. So, kumbaga, marami naging trader, maraming naging mga educator, hanggang nakabuo sila ng mga team, ganyan-ganyan, blockchain developer, tapos napakadaming features ang cryptocurrency ngayon na magulat na lang ako. Iba na pala ang cryptocurrency nung before pandemic and ngayon. Napakadami na niyang products. Kumbaga, mag-hold ka lang, di ba? Blockchain, ang dami ng blockchain ngayon. Dati Ethereum lang kilala ko, ngayon, di ba? Na ngayon, iba na yung cryptocurrency before pandemic. Kasi nga, ang dami na ng products actually. Di lang naman trading yung cryptocurrency Pwede kang, di ba, blockchain developer ka, pwede kang programmer, pwede kang, alam mo yun, educator, di ba? Siyempre, para makaiwas sa scam sa crypto. Yun ang pinaka-importante ngayon kasi ang daming misconception at maraming deception sa crypto na akala na pag crypto, kikita agad ng malaki. Yung pala, napunta sila sa mga scammy na website, di ba? So, ang daming mga ang daming future sa cryptocurrency nga. Nagbibiro nga kami dati. Pati nga daw yung marriage certificate, pwede mo nilagay sa crypto. Blockchain mo na, di ba? Blockchain na. Ganon. Kumbaga, forever na talaga, literal, di ba? So, yun yung ko dyan. Paya ko sa crypto. Nice. So, if I'm gonna be starting a company, no? Kumbaga, uso mong karoon ng mga startups and all, no? And there are a lot of startups popping out here, labi na diri sa Davao, no? Unsay naa sa crypto space or sa blockchain technology na I can start? What do you suggest? Yes, ngayon, ang masuggest ko ngayon, lalo na pag nasa crypto kayo, is yung you're holding mga stable coins, actually. Example sa stablecoin. Example ng stablecoin. Ano ba ibig sabihin ng stablecoin? Yan yung yung US dollar, ginawa mo lang crypto. Let's say, yung 1 USD, nakatali siya sa isang USDT o any stablecoin, like USDT, USDC, mga ganon. So, yun ibig sabihin ng stablecoin. Isang token equal to isang USD. 1:1. 1:1 ang palitan. So, yun. Meron naman sa mga local exchanges natin yan. Kagaya ni Coins.ph, PDAX, Gcrypto, pati kay Maya, may crypto na din yun. Meron na. So, sa mga local exchanges natin, meron tayo yan.
Yun po yung ano ko. And of course, lalo na sa cryptocurrency, huwag agad kayo pasok ng pasok kung magti-trade. Kasi bakit? Hindi porket sinabi ng best friend mo, sinabi ng friend mo, tumataas si Bitcoin, trade na tayo kay trade na tayo sa G-Crypto. Yan ang pinakaunang mistake na gagawin mo. Kasi una, titignan mo muna yung risk profile mo, di ba? Hindi naman pwedeng, basta lahat bilhin ko. Kasi ang purpose mo, why you're holding crypto, just to hedge. O sabihin ng hedge ko baga, may limitahan mo yung pagtaas ng bilihin. Kasi okay lang naman, tumataas ang bilihin, tumataas ang crypto, doesn't matter. Okay lang yun. Walang problema sa company mo yun. Pero, if ang purpose mo sa crypto, pasok ka lang ng pasok dyan, ang kadalasan na iba kasi ugali ng mga coins. Pwedeng 3 lipad, 3 baba, lahat sinabayan mo. Ay nako, parang Christmas tree na yung ano mo. Naghanap kayong transaction mo. Oh, yes sir. May pula, may green, may blue. Hindi mo na alam sinong ano. Tapos sa masakit, net profit ka lang na 0. Maog yun. Dami. Di ba? At least ma-break even kung 0. Break What even if lang. mag-negative pag yun? Ako, yan ang masakit. Di ba? Diba? Piliin mo lang yung kilala mo talaga. Nice. Piliin mo yung kilala mo. Yes. Oo. At alam mo talaga yung ano na. Dili magpataka og uban anang wata kaila. Yes. Dapat kaila gyud ta. Business nga, dapat kiratisin di ba? Oo. Hindi pwedeng pasok ng pasok lang. Ayun. Yun. Alright. So actually we are down to our last question, no? Yes. It's a very interesting discussion and I think I have atong viewers po daghan kayong mga eye-opener na mga insights, no? So for the last question, for a business owner looking to grow in today's economy, what economic trends should they be paying attention to? Lalo ngayon dahil pataas ang mga commodities, 'di ba, yung mga raw materials. Maganda nga mag-invest kayo sa farming Kumbaga food security. Kasi yun ang trending ngayon sa totoo lang. Pag nagkaroon ng uncertainty diyan or let's say unrest, 'di ba? Or may ganyan, wag sana mangyari. Ang unang hanapin diyan food security. 'Di ba, yung bigas. Ang laki ng kita sa bigas ngayon, 'di ba? Piggery, poultry, mga rancho, 'di ba? Yung mga common na food na kailangan talaga, yung necessity ngayon, yun ang magandang pasukan. Pangalawa, healthcare. Syempre, 'di ba? Huwag naman sana mangyari. Nagkaroon ulit ng crisis or may na-hospital, madami. At least, yun ang mga trending ngayon. Healthcare, food industry, energy, lalo na yung provide ka ng kuryente, gano'n. Yung kasi mga trending yan. Number 4, connectivity. Internet. Uy, importante yun. Siyempre, kaya nga nung pandemic, di nga nahirapan ng mga telco Even though, pumasok na Starlink ngayon Di ba? Kaya yun ang mga pasalamat tayo kay Lord kasi ang daming innovation ngayon actually na nadagdag in this 5 years span. Dami. Tapos ano pa ba yung mga ano natin dyan? Well, education, meron naman yan. Pero yun ang mga kailangan, yung mga common goods, yung mga necessity, doon kayo mag-focus. Kasi walang ibang gagawin ng mga consumer, kailangan ko bibili ko talaga yan. Tama. Ganun yun ang principle na. Alright. So I think that's everything, no? Na-cover na nato tanang gihatag sa ako ang team na ipangutana, nagdungag pa jud ko. So thank you so much, Mr. Joseph Thank you, sir. Wizkid, thank you so much. And where can we find you? Ayun. Opo, marami po tayong social media accounts. Number 1 sa Facebook. Search po yan, Wizkid Trader. Yan, dito na, Wizkid Trader. Tapos sa TikTok, yan, madami to, Wizkid Trader. Ayan, dito din. Tapos sa YouTube, Wizkid Trader. Tapos, meron pa yan sa magdadagdag tayo na iba mga meron kaming website actually, dito din, wizkidtrader.com. And well, we're currently fixing that. Well, marami tayong mga pasabog sa ating academy. And kung nakita niyo naman po, we are more on specializing sa economics talaga. And ang approach namin dyan, yung economic approach when you are trading. Kasi syempre, inaalam namin, ano ba talaga dahilan? Ba't bumagsak, bumaba, di ba? Nice. Kasi ganun talaga ang economy. Nice. Intindihin mo yan, to be ahead sa game. Yan. Very nice. Alright. So, once again, this is Paulo Rodriguez from Vision to Venture and Aquila Softwares, no? So, please hit subscribe button and the notification button para you'll be updated whenever we release new videos. Alright, so thank you so much
And, oh, by the way, don't forget, Facebook page ako, Paulo Rodriguez. LinkedIn, Paulo Rodriguez-Aquila. And at the same time, ako ang Medium channel. Alright, thank you so much for tuning in. Bye, guys! Hey! I don't know tayo mga yan eh.